Isa po sa pinakamainit na usapan ngayon sa mundo ng crypto ay ang posibilidad na umabot sa $8 ang presyo ng XRP sa loob lamang daw ng 30 days or 30 araw. Ang tanong, posible ba talaga ito? O isa lang itong haka-haka? Ayon po sa isang top market analyst, may mga indikasyon na maaring maganap daw ito at may ilang technical indicators na sumusuporta sa prediction na ito. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang mga mahalagang detalye tungkol sa potensyal na pag-angat ng XRP at kung ano po ang ibig sabihin nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni XRP. At ayan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Sa kasalukuyan ay bumaba po ng 4% ang presyo ng XRP. Bumagsak po ito sa ilalim ng $2.70 dahilan para mag-alala ang ilang mga investors. Ngunit kahit na may pagbaba, kamakailan lang ay umangat po ito sa mahigit $2.80. Kaya may mga umaasang maaring umabot ito sa $3 sa mga susunod na araw. Gayunpaman, marami po ang nagtataka at nagtatanong kung ano po ang magiging direksyon ng XRP sa susunod na buwan. Ayon po sa isang market expert, posibleng umabot ang presyo ng XRP sa all-time high na $8 sa loob ng susunod na 30 araw. Bukod dito ay may posibilidad din na ito ay tumaas pa hanggang $13 o baka umabot pa ng hanggang $27 sa mas mahabang panahon. Pero ano nga ba ang mga basehan para sa mga ganitong prediction? Ayan. Atin pong alamin ang mga technical indicators na sumusuporta sa prediction na ito. Ayon po kay Egra Crypto, isa po siyang kilalang crypto analyst, ay may ilang technical indicators na nagpapakita ng bullish pattern kay XRP. Una ay ang kanyang 21-week exponential moving average o EMA. Pangalawa ay ang kanyang Fibonacci levels. Pangatlo ay ang March 10, 2025 na petsa. Ayan, meron po siyang ibinahaging chart dito. Sa 21-week exponential moving average or AMA, isa po itong indicator na nagpapakita kung nasaan ang suporta ng presyo ng isang asset. Kahit nagkaroon po ng flash crash, nanatiling matatag si XRP sa ilalim po ng indicator na ito na isang sinyalis ng price stability. Sa Fibonacci levels naman, si XRP po ay kasalukuyang nasa pagitan ng Fibonacci levels na 0.888 at saka 1.0 o sa range na $2.25 hanggang $3.30. Ayon po sa technical analysis, maaaring magkaroon po ng breakout dito. Ayan. Sa key date naman na March 10, 2025, may intersection po sa Fibonacci level na maaaring maging signal na malaking paggalaw ng presyo ng XRP na maaari pong umabot sa $8. Dagdag pa rito, tinataya po ng analyst na maaring umabot sa $13 ang presyo ni XRP pagsapit po ng September 22, 2025 at posibleng umabot pa ito sa $27 ang pagsapit po ng June 30, 2025 batay po sa mas malawak pang Fibonacci extensions. Ngayon ay ano naman po ang sinasabi ng iba pang mga analyst. Ayan. Hindi lamang po si Egra Crypto ang may bullish na pananaw kay XRP. Ayon naman kay Dark Defender, isa pang kilalang analyst, positibo po siya sa short-term outlook ng XRP. Sinabi niya na kung maibabalik ang presyo sa 2.7740, malaki daw ang posibilidad na aabot ito sa $3 sa lalong madaling panahon. Bukod dito, ayon naman sa sikat na expert na si Ginoong Ali Martinez, ayan, meron na rin po siyang chart dito. Ayan, si XRP daw ay kasalukuyang nagpapakita ng cup and handle pattern. Ang pattern na ito ay kadalasang nauugnay sa isang bullish breakout na maaring magdala sa presyo ng XRP sa $3.35 sa malapit na hinaharap. Ngayon ay kaya ba talagang malagpasan ni XRP itong si Ethereum? Ayan.
Isa pang mainit na usapin ay kung kaya ba talagang malagpasan ni XRP sa market performance. Ayon po sa ilang analyst, malaki po ang tsansa nito. Ayon po kay Dark Defender, mula September 2023 hanggang January 2025, ang presyo po ni XRP ay tumaas ng 564%, samantalang si Ethereum ay umangat lamang ng 80%. Ito po ay isang indikasyon na lumalakas ang demand at kumpiyansa ng mga investors kay XRP. Ngayon ay ano po ang mga posibleng trigger ng mas matinding pagtaas sa presyo ni XRP. Ayan, meron pong mga tatlong posibleng triggers dito or mga ilang fundamental factors na maaring magpataas palalo sa presyo ng XRP. At yan po ay ang Ripple versus SEC case. At pangalawa ay ang posibleng XRP ETF approval. At ang pangatlo ay ang overall market sentiment. Sa Ripple versus SEC case, kung madidismiss o masisitol ang kaso ng SEC laban sa kapag masisettle na ang kaso ng Ripple laban sa SEC, tiyak na magdudulot po ito ng positibong epekto sa presyo ni XRP. Yan, sa XRP ETF approval naman, yan, ang isang XRP Exchange Traded Fund or ETF sa US ay maaring magbukas ng mas malaking oportunidad para sa institutional investors na siyang magpapalakas sa demand ni XRP. Yan, at sa overall market sentiment naman ay ang kasalukuyang momentum sa crypto market, lalo na kung magiging bullish si Bitcoin at iba pang mga major cryptos, ay maaring magbigay po ito ng positibong epekto kay XRP. At ngayon ay ano naman ang maaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni XRP. Ayan, para sa atin, ang ganitong prediction ay isang malaking oportunidad, pero may kaakibat ding risk o panganib. Kung tama po ang prediction at talagang aabot sa $8 si XRP sa loob ng 30 days, maaaring makapagbigay po ito ng malaking kita sa mga nag-hold or may holdings kay XRP ngayon. Gayunpaman, dapat din nating tandaan na ang crypto market ay napaka-volatile. Ibig sabihin, kahit may posibilidad na tumaas ang presyo, may posibilidad din itong bumagsak ng biglaan. Kaya mahalaga po ang risk management at saka tamang strategy sa pag-trade. At ayan, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Yan, sa dami po ng bullish indicators at market speculations, hindi imposible ang $8 na target price kay XRP sa loob ng 30 days. Ngunit hindi rin ito garantisado. Ang pinakamalaga ay maging maalam tayo sa ating mga desisyon at laging mag-research bago po mag-invest. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.